Hi guys, my name is May and welcome to my channel. And today's video, I want to share to you guys kung paano ko nalampasan, paano ako natulungan ng mga products na ginamit ko sa severe acne ko guys. As in, sobrang severe. Nakakawala ng confidence. Sorry guys, maingay kasi nakaharap sa akin yung electric fan. Sobrang init kasi sa Pilipinas. Ang sarap pumunta sa ibang bansa. Char. Okay. Alam niyo yung pakaramdam guys na nakakahiyang lumabas, ayaw mong gumala, ayaw mong makita ka ng mga kaibigan mo, ayaw mong makita ng kapamilya mo dahil sobrang dami mong pimples. As in, nakakahiya talaga. Yung time na yun guys, siguro mga 4 months ko rin siyang tiniis. 4 months ko tiniis. Kasi nag-start yung pimple ko is October 2018 last year. October, November, December, January, February, March. March kasi gumamit na ako ng product na nakatulong sa akin eh. So, 4 months ko talaga siyang tiniis, yung pimples ko. And, grabe guys, for that 4 months, ang dami kong naririnig na, uy, anong nangyari sa mukha mo? Ba't nagka-pimples ka? Ang dami-dami pa. Kasi guys, siguro dati, hindi naman talaga ganun ka-severe yung mga pimples ko. Nagkakaroon ako ng pimples, siguro mga 1, 2, 3, ganun lang. Marami na yung 5, pero nawawala din. Hindi talagang totally tumatagal siya sa mukha ko. And that time, guys, as in sobrang parang ayaw kong lumabas, ayaw kong pumasok sa trabaho dahil nahihiya ako. I just want to wear, kung lalabas man ako, gusto kong gumamit ng face mask para matakpan siya kahit papano. Pero kahit hindi mo maitatago guys pimples, grabe ang dami. Sa noo, sa buong mukha ko, ang dami-dami. Ipapakita ko naman sa inyo guys kung gaano kadami yung pimples ko. At kung paano, anong mga product ang ginamit ko para mawala at maglighten up yung mga pimple marks ko, guys. Mahilig kasi ako manood ng vlogs. Lagi kong pinapanood yung mga beauty vlogs and mga review ng mga products about sa pagkawala ng acne, anong ginamit nila. And nakikita ko maraming review yung apple cider vinegar. So, ginamit ko siya. Tinry ko siya. Ginawa ko siyang toner, nagmix ako ng apple cider with water, and everyday ko siya ginagamit na toner. And yes, nakatulong siya sa akin, but not totally nawala yung pimples ko. Nawawala, tapos bumabalik. Pero, thank you to apple cider vinegar ha. Ang ganda ng effect niya sa face. Natural naman kasi talaga siya. Maganda siya sa mukha. Pero hindi kasi talaga totally nawala yung pimples ko eh. May nawawala, may bumabalik. Kaya nag-decide ako na maghanap ulit ng mga products na pwedeng tumulong sa akin. And nakita ko ang review ng tea tree oil. First na ginamit kong tea tree oil is from Miniso. Miniso is 199 pesos. Pero hindi consistent yung stocks nila. Nung nakaubos ako ng isang bottle, naubusan na sila, wala na silang stocks. Balikan ako ng balik sa store nila, pero wala silang stocks. So, nag-decide ako na pumunta sa department store, at ito nga, nakita ko tong The Body Shop na tea tree oil sa SM Cubao. Nagdadalawang isip akong bilhin kasi medyo pricey siya. 495 pesos kasi siya, pero ganito lang siya kaliit. Pero, ginamit ko talaga siya, binili ko siya dahil naging hiyang ako dun sa tea tree oil ng Miniso eh. Pero tinry ko din tong tea tree oil ng The Body Shop dahil wala nang stock yung Miniso. So, tinry ko to. And sobrang ganda. Nilalagay ko siya bago ako matulog. At ang ganda ng effect, as in wow ang effect. Ang bilis na wala ng mga pimples ko, may tumutubo at wala nang may tumutubo, nilalagyan ko na siya agad. Hindi na siya lumalaki, promise. Sobrang ganda ng tea tree oil na to. And sa mga marami kasing pimples, hindi lang pimples ang problems natin. Pag nagkaka-pimples kasi tayo, pag nawala man siya, nag-iiwan ito ng bakas. Oh my God. Maraming pimple marks.
So, thank you to my friend, Ma'am Gigi. Hello, thank you po sa pag-introduce niyo ng product na to. Diamond Essential na Rejuvinating Set. Ito yung ginamit ko guys para mag-lighten up yung mga pimple marks ko. It consists of toner. May toner siya na 60 ml. Sobrang bilis maubos na to sa akin guys. Grabe, tinitipid ko na lang yung toner na yan. With a rejuvenating cream. Sa night naman to nilalagay. With Sun Shield Tint Moisturizer. Pang umaga ito guys. And with Kojic White with Apricot Scrub na sabon. Ito talaga yung ginamit ko guys. Actually, nakaubos na ako ng isang box. Pangalawang box ko na to. Kakabukas ko pa lang naman. Sobrang ganda kasi ng product na to guys. As in, binalik niya yung confidence ko. Kasi as in, nawala siya nung nagkaroon ako ng pimples eh. Nakakahinang lumabas. Parang naiinggit ako sa nakikita ko mga makikinis ang mukha. Alam mo yung boyfriend ko, makinis pa yung mukha sa akin, kaya nakakahiya. Pag magkasama kami dalawa, ang kinis-kinis ng mukha niya, tas ako, girlfriend niya, ang daming tigyawat. Kung sino pa yung babae, yun to yung ang daming anik-anik sa mukha. Kaya, thank you, Ma'am Gigi, sa pag-introduce sa akin na Diamond Essential na Rejuvenating Set. Ang laki nang naitulong sa akin. Kaya, meron pa nga akong pagbabalat ng konti eh. Kung baka nakikita niyo, ito may mga pimple marks pa ako. Pero, very light na lang siya. Ito, meron pa. Pero, malapit na siyang mawala. Kasi, nagbabakbak pa yung mukha ko eh. And, hands up ako sa product na ito. Hindi walang hapde. Hindi siya kagaya kasi, yung iba kasi yung naririnig ko, yung mga rejuvenating set, mahapdi daw sa mukha. Ito kasi hindi. Never. Hindi ako nakaramdam ng hapdi sa kanya. Kinukuskus ko pa nga yung mga bakbak eh, pero hindi siya mahapdi. Yung sabon niya, hindi mahapde. Yung cream, yung rejuvenating cream niya, hindi mahapde. As in, sobrang ganda. And micro-peeling siya. Ang liliit ng pagpipil niya, hindi mo mapapansin pag nasa malayo. Siguro pag tinitigan ka na lang ng malapit, dun makikita yung pagpipil niya. And sobrang ganda ng product na to. As in, dito bumalik yung confidence ko. Dati, pag nakikita ako ng mga friends ko, sasabihan ako na, uy, ano nangyari sa mukha mo? Ba't ang dami mong pimples? Ganon. Pero nung ginamit ko tong Diamond Essential na Rejuvenating set, sobrang ganda at marami na rin ulit nakakapansin sa akin na gumaganda na yung skin ko, bumabalik na sa dati. Thank you so much sa product na ito. At bumalik yung confidence ko, hindi na ako nahihiyang lumabas. Gumaganda na ulit yung skin ko. Thank you so much, Diamond Essential. And that's all guys. Kung natulungan kayo ng sana, nabigyan ko kayo ng idea sa mga product na pwede nyong gamitin sa pimples nyo. And thank you guys. Please like this video. Don't forget to subscribe para next time na mag-upload ako, you get notified. Thank you. Bye-bye.